nagsimula. May pag-asa at dasal sa bawat gawa. Kahit ilang beses mang nadapa, patuloy pa rin bumabangon ng may tiwala. Sayang hindi lang pagkain ng handa, kundi saya't pagmamahal sa bawat mesa. Bawat customer na aming napapasaya ay biyayang dala ng may kapal sa amin talaga. May araw na mahirap ang laban, pero di sumusuko ang pusong may dahilan. Sa bawat ngiti at pasasalamat, lalong lumalakas ang aming pangarap. Yang Halal Fast Food, lutong may puso at paglingap na totoo. Sa bawat kagat may saya at pag-asa na bumabalot sa buong pamilya. Fast food, kasama sa bawat pangarap mo. Sa hirap man o sa tagumpay, patuloy kaming magbibigay saya. Mula umaga hanggang gabi, pagmamahal ang aming pinipili. Hindi man marangya ang simula, pero puno ng sipag at pananalig sa Kanya. Bawat pagod ay nagiging sulit kapag paspamas ay muling bumabalik, dahil ang tunay na tagumpay sa buhay ay pusong marunong magmahal at magbigay. Kung ikaw man ay napapagod na at tila mabigat ang dinadala, halika rito at magpahinga. Sa Yams may init ng pamilya. Yams Halal Fast Food, tahanan ng saya at pagmamahal mo. Sa bawat pagkain at bawat sandali, may alaala kang mabubuo dito palagi. Iyatang may puso para sa lahat. Sa simpleng handa at tapat na serbisyo, Yams ang tahanan ng bawat tao. Lutong may puso para sa bawat pamilya.